Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is RD's Secret File. Si RD na isang transgender na merong boyfriend na boyfriend din ng iba. Hindi daw siya sigurado kung ano nga ba ang mangyayari sa kanyang future. Hindi niya sure kung pipiliin ba siya nitong kanyang boyfriend sa dulo or hindi. Pero ang mahalaga ay ninanamnam niya daw ang bawat pagkakataon na meron sila. Marami raw sigurong magja-judge o di kaya naman magsasabi na makakarma din siya, pero sabi nga niya, hindi siya mag-give up dahil para sa kanya, yun daw ang pinakatamang maling ginawa niya sa buhay niya. O diba? Pinakatamang maling ginawa mo sa buhay mo. Ano yun? Anyway, pakinggan na natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Nash Luca L. Hi DJ Rocky, 2 wrongs can make no right. Kahit gaano pa katotoo ang pagmamahalan na yan, hindi yan pwede at wag nang ipilit pa. Of course, magaan ang loob niya sa'yo dahil no baggage ka kasi. And you are not used of being treated one. He is just confused. Why? Sorry to burst your bubble, ha? Ang daming English, no? Nag-process yung brains ko. Charot lang, with darot. Pero, in fairness, parang may katotohanan yun. Pwedeng kaya ka binabalikan. Kaya sinasabing mahal ka nitong ni John Lloyd ay dahil convenient ka kasi para sa kanya. Accessible ka. And besides, naibibigay mo sa kanya yung kailangan niya. Eh what if hindi mo ibigay sa kanya yung kailangan niya? Mahal ka pa rin kaya niya? Or mahal ka lang niya dahil kailangan ka niya? Boom! Ito naman ang sabi ni Angel Alan Avanzado. Gandang hapon sa inyong lahat. Para sa ating sender, hindi ko alam kung anong pinaglalaban nyo. Ang manloko ng tao, manapak ng tao, isa lang ang masasabi ko. Mali pa rin ang ginawa ninyo dahil may naaapakan kayo. Yun lamang po. Salamat from Riyadh with love. Merry Christmas po. Merry Christmas din, Angel Alan Avanzado. Nag-aabang na ako ng pamasko. Charot with darot. Uy, may point din yun ha. Hindi natin alam kung ano bang pinaglalaban ninyong dalawa. Yun ba yung manloko ng tao? Ang mali ay mali at hindi ito magiging tama kailanman. Anyway, eto pa sabi ni Charles Sancho. Mali man ang ginawa ko pero siya ang tamang mali sa buhay ko. Sabi niya, Sender, ginugulo mo na nga yung sitwasyon, ginugulo mo pa ang mundo at mas lalo mo pang ginugulo ang mga sinasabi mo. Ulitin ko uli yung sinabi ni DJ Rocky Minsan kung ano pa ang mahirap gawin, yun pa ang tama. At kung ano yung madali, yun pa yung mali. Ay, sinabi ko pa yun. Pero yung tamang mali na sinasabi mo, parang sinasabi mo na kahit itama namin yung pagkakamali mo, siguro sa perspective mo, imamali mo pa rin kung ano yung tamang gawin. Gulo, no, DJ Rocky? Parang panahon lang yan ngayon. Uulan, tapos sa araw uli, then repeat. Alam nyo kasi, pag mahal natin yung isang tao, gagawa tayo ng maraming excuses para i-justify yung nararamdaman natin para sa kanya. Ganon. Yun yung pirated version of love.
yung mali nagiging tama bigla. Or parang pinaniniwalaan mo na yung sarili mong mga kasinungalingan. Yung sa sobrang gustong-gusto mo yun, sa sobrang bulag na balag ka dun, parang you believe your own lies. But you do not believe on the reality of everything. Wala lang, nag-English lang ako para kunwari matalino ako. Ay, darot. Sabi ni Miss LT dito, may pirated version pala ang love. Yes, Miss LT. Actually, natutunan ko yan sa pagdada feast ko dito kay Bo Sanchez. Meron daw true love, may pirated version of love. So, do not be fooled. Kasi nga, may iba, sa umpisa lang magaling. Kumbaga, kapag nakuha na yung gusto sa'yo, sa una, pag nanliligaw, gentleman. Kapag tumagal na, nakuha na gusto sa'yo, boom, running man. Charot! Ay, darot. Eto naman sabi ni Darwin Rosal. Pamilyado pa rin ang jowa ng sender kahit live-in relationship pa rin. Dapat po, in the first place, ayusin niya muna ang jowang mag-ina niya before entering new love with the sender. True! Eto pa sabi ni Ate Cathy Silvestre. Madalas kung ano yung mali, dun tayo masaya. Kung saan ka masaya, dun ka tanga. At kung minsan pag ginawa mo naman ang tama, hindi ka naman masaya. Ay, ulitin ko yung sinabi niya, may point to ah. Madalas kung ano yung mali, dun tayo masaya. Kung saan ka masaya, dun ka tanga. At kung minsan pag ginawa mo naman yung tama, hindi ka naman masaya. Para kay sender, kung may makikita ka pa na single, yun na lang. Yung ikaw naman yung pipiliin, mas masarap yung walang kahate. I agree. Naniniwala ako na bihira na ang loyal sa panahon ngayon. Isa na dyan yung pet ni Deej, si Summer. Charot with harot. Oy, pero gusto kong dugtungan yung sinabi dito ni Ate Catherine Silvestre. Madalas kung ano yung mali, dun tayo masaya. Kung saan ka masaya, dun ka tanga. At kung minsan pag ginawa mo naman yung tama, hindi ka naman masaya. Pero dun ka magiging payapa. Kasi, very short term tayo mag-isip eh. Parang mas nag-dwell tayo dun sa nararamdaman natin at the moment, kaysa dun sa mararamdaman natin ng pangmatagalan. Nagde-decide tayo based dun sa kung ano yung current na nararamdaman natin. Hindi tayo nagde-decide base sa kung ano yung posibleng maging epekto nito ng pangmatagalan. Ganun tayo magdesisyon paminsan-minsan. Or actually, madalas. Oo, lalong-lalo na yung mga marurupok dyan. Kaya nga, hindi ka agad-agad nagdedesisyon sa mga bagay na komplikado. Tsaka, kaya nga daw tayo binigyan ng utak para gamitin natin ito. Kung tutuusin, common sense lang naman yan eh. Pag may jowa, di wag. Pag pamilyadong tao, di wag. Pwede naman sabihin na wait ka lang dyan ha, isettle mo muna yan, tapos kapag okay na, nasettle mo na, nahiwalayan mo na yung kinakasama mo, para walang sabit, di tayo na. Yung ganon. Malinaw. Or magharap-harap kayong tatlo, ang pinakamaganda dyan, di ba? Si John Lloyd. Tapos sama ni John Lloyd yung kinakasama niya. Tapos ikaw, mag-meeting kayong tatlo. Tapos pag-usapan ninyo maigi, paano ba magiging setup ninyo? Payag ba si kinakasama ni John Lloyd na merong ikaw? Pag hindi pumayag, di papiliin ngayon si John Lloyd. John Lloyd, sinong pipiliin mo? Si Bea Alonzo o si Elena Darna? Ay, wala na pala siya napili. Ano? Ganun. Para malinaw. Para walang natatapakang tao. Tapos, syempre, may responsibilidad siya. Ama siya eh. Tatay siya. Ba't ka naaawa? Di ba meron din sa secret file ni sender natin na naaawa siya kasi sa murang edad, nakabuntis. Ba't ka maaawa? Desisyon niyang makajontis. For sure, nung ginawa niya, hindi niya naisip yun. As in, yummy, gano'n lang yun.
Kumbaga, enjoy na enjoy lang siya nung moment na yon. Oh, ginusto niya yon. Nasa tamang edad naman na siya noon. Hindi naman na siya 15 years old. Hindi naman aksidenteng napunta lang yung ano niya dun sa ano nung ano. Alam mo yun? Nag-decide siya na gawin yung bagay na yun at dapat handa siya dun sa consequence nung bagay na ginawa niya na yun. So, hindi mo dapat may maagi siyang responsibilidad kasi naging choice niya yun. Ang dapat mangyari dyan is maging accountable siya sa naging action niya. Na huwag siya magpaawa effect sa'yo, ikaw dinadala-dala ka lang sa ganyan. Sige, try mo. Huwag mong ibigay sa kanya yung mga kailangan niya. Mahal ka pa rin ba niya? Doon mo matetest eh. Ang pangit mang pakinggan na kailangan mong itest. Pero sa ganyang klase ang pagkakataon, hati-hati lang yan. Tira-tira lang yan natatanggap mo. Kung meron ka mang desisyong gagawin sa buhay mo, sana ang laging mong iisipin ay yung magiging epekto nito sa buhay mo ng pangmatagalan. Hindi yung panandalian lamang. Kasi kung magkasundo lahat kayo na tatlo kayo, di maganda. Pero kung hindi talaga payag, may isa talagang kailangang bitawan, ngayon pa lang, alamin mo na para hindi ka magsasayang ng oras na magmahal ng isang taong alam mong kasama na ng iba. Baka mamaya sinasabi niya sa'yo mahal ka niya pero yung pala sentomania. Alam mo naman, madaling mambola. Ang daling magsabi. Ang daling magpaikot ng tao gamit lang yung laway. 'Di ba? Laway-laway lang, alert. Ang dami nga nagagawa ng laway, 'di ba? Charot, darot. Legit 'yan. Yung iba puhunan lang nila laway, pero ang dami nila napapaikot ng dahil diyan. Oo, masarap magmahal pero sa tamang tao, sa tamang pagkakataon. At dapat yung pagmamahal na yan, ang nagiging epekto nito, hindi lang kasiyahan. Kasi normal naman na may araw na hindi ka talaga masaya kasi madidisappoint ka, mapufrustrate ka. Pero, ang pinakamahalaga dyan ay yung makapagdudulot sa'yo ng kapayapaan. Na makakatulog ka gabi-gabi nang wala ka nasasagasaang ibang tao. Na nakakatulog ka gabi-gabi na alam mo na ikaw lang at wala nang iba pa. Diba? Ang sarap ng ganong klaseng relasyon. Oh, so sa mga nakikipagkabitan na po dyan, parang jumper lang. Alam na this. Sana nagkakaroon po kayo ng peace of mind araw-araw. Yan ang hindi mapapantayan, mababayaran ng kahit anumang salapi. Oh, dami ko na namang sinasabi dito, diba? Alam mo naman. Ganun talaga pag mamahal ka ng tama. Diba? Payapa ka. Hindi man laging masaya, pero payapa ka. Sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rocketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Break, you are so with me, DJ Rocketera, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupet, manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Wait lang, batiin ko muna si Sir Louie, ang driver ng St. Paul, Manila na laging kumakambyo. 90.7 Love Radio. This is RD's Secret File. Sasakyan si